Broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:40. Ang oras po hatod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Residal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indukan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparan po sa Indogabos ng sayang clinic bukas. Asinyaon siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, Sabado ngunyan, 5 kan Hunyo, second Saturday kan bulan. Ano kaya ang may tatabang kan mga food supplement, mga tugang? Second Saturday ngunyan kan Hunyo. Ano ngunyan? Second Saturday ngunyan, John? Bonjing? First Saturday. Pangyari. pala. Second Saturday pala Hunyo. Ano kaya may tatabang mga tugang kan food supplement? Nalibong ako, paguna ako, pizza uno, pangyari, Nalibong ako, paguna ko, pizza uno, mga tugang, ang second Saturday ngunyan. Anyway, si Doc Joey Bitito ang makakauron tangon yan ta. Ano kayang mga food supplement ang pwede, ba? I mean, paano makakatabang mga tugang ang mga food supplement na yan? Ngunyan tabi na igwa kita nin pandemya. Tampi ka para tatarambaga, dapat po na pakusugon mga tugang an sa tuya na immune system. An sa tuya na immune system. Tabi mga tugang sa paaginin manabagay. So kung iyan magkakaigwa ki supplementation, mga tugang para sa mga food supplement na iyan, mga food supplement na iyan, mga tugang makakatabang iyan sa satuya, okay? Madali lang ta. Kontakong ko si Doc Joey Bitito. Kontakong ko si Doc Joey cannot be reached an sa iyang smart, sa iyang globe, nalibong ako dyan. Paguna ko, second Saturday. Dr. Chris, ganyan, tabi Dr. Chris, ang maray lamang na pang-inom sa vitamins para sa brain? Jim's Coffee talaga. Jim's Coffee. Pangyayari. Jim's Coffee talaga. Pati lugod sa number ng Joey Bitito. Dahil ko lugod na kukuha. Madali lang. Pangyayari sa bata dahil ko aram so smart number ni Doc Joey. Iba talaga. Dr. Chris, ano maray tabi sa na vitamina sa utak? Madali lang ta. Manumber ka dyan kay Doc Joey. Cannot be reached yung smart niya, dyan igwa katabi, Doc Joey. Sige na suratan daw nga tabi dyan, isurat mo daw tabi. Garayaon man nga dyan sa imo, isurat mo daw tabi. Wala, di ko mahanap eh. Cannot be reached kayaan sa iyang kwan. Igwa pala ng vitamin, sabi ni Dr. Chris. Doc, ano ang pwede tabi, Doc, na inomon, Doc? Yes, good morning, sir. Ano pwede? Taurine, tsaka ginkgo biloba. Ako lugod sa naging topic ko niya na aga, ade. Pero kung igwa ka ng demensya, doon lang kayo puwan kanso, may mantin. Pag-uno ko kaya pizza uno, Sabado. Nag-ulok na niya ako sa imo. Ay, ako.
Okay. Salamat, Tabi Dok, ha? Mabuhay ka. Yes, welcome din. Okay. Para lokal lang mga akong Dr. Chris Buda ni Ate Nitz Manzanillo. O madali lang, napunta mga tugang sukan. Talaga, ikaw naman talaga, ikaw. Ili nga si Bunjing, tapir binagka James Coffee ini, bako na maray sa resulta lugod. Bako, Jing. Ili nga ng lalaking ini, oh. Paiba talaga pag naka-James Coffee ka. Ako kaya, ang pig-inom ko, kuhan sana, black coffee, James Black Coffee. Mga tugang, kaya, anyway, dagdagan taki, ano yan, kikape oral daw. Okay, madali lang. Ay, tama na siguro ini, 09, ay, ito. Baka lang maka-oron ta, ha, yan, nata. Ara mo, pinag-urunan baga yan? Busy man? O baka si Doc Joe, pero text ko sa kaso banggi, kaso apon ang katext ko siya kaso ano yan, kaso banggi. Kaso apon pala, kaso apon. Okay. Anyway, uy, tabi, mga totoo, na po ng tagare si Doc Joey, ha? Totoo, tawagan nating muli, ha? Alright, 10 minutos, tabi, bago mag-abot ang alas 8 nin aga. Mga tugang, dahil nagbabago, dahil nagbababa, tabi, ang kaso kan COVID sa tuyang lugar. Ano, mailing mo ang increasing number. Si Doc Joey, pre? Sige daw. Sige daw. Okay lang. So, smart niya yan? Tawagan ko siya. Tama pang smart niya? Tama, so inapunan ko? Yung gari tama eh. Ay, kaya, sige, pakibaba mo pa diya. Tawagan ko siya para, tawagan ko siya. Tawagan ko siya. Tama itong number ko. Kaya pala, busy. Ito, sandali lang ha. Ayan. Okay. Yun. Okay, pumasok din. Doc Hello, Joey. good morning, Kip Henry, at sa iyong libu-libong tagahanga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maray na aga sa amazing YouTuber Joey Bitito. Hello. Doc, kumusta pang pasok ko sa inyo? Hello. Kumusta po ang pasok ko sa iyo? Hello, Doc. Yeah, Doc, kumusta po ang pasok ko sa imo? Okay naman Yeah. po. Medyo okay naman. Oo, opo. Sabi ko kanina, kumusta ang amazing YouTuber Joey Bitito? Lalong bumabata at lalong gumugwapo. Iyan ang gusto kong tularan sa iyo. Kung paano ka na palaging bumabata at gumagwapo. Gwapo ka sa akin at sumusunod yan ako sa iyo. Nagbulahan kitang dawa, no? Okay. Doc Joey, kasabahapon kaya, before ako mag-text sa imo, may mga nakakauron ako mga tao. Pinibag nang dadangog sa mga health practitioners, doctor of medicine, mga nutritionista na. Ang panglaban databi sa virus ining COVID na ini, ang mga maray na pagkaon na magkapakusog kan sa tuya at tabing immune system, ano. Magabot po dyan sa mga food supplements na pig-offer mo sa tuyang mga kababayan. Ano po yan? Paano yan makakatabang sa tuya at tabi ng mga kababayan? Actually, depende sa totoo lang. Ang ating mga produkto, yung una ba amazing trio, yung Miracle C, Mega M, Multi-5. So, sufficient yung vitamin C, natural. Yung Mega A, sufficient yung mga antioxidants, mga superfoods na wala sa Pilipinas. Then, yung Multi-5 naman, 5 klaseng very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. But kung minutes ago, nag-develop po kami ng isang produkto kasi yung tatlo. Ito po isa lang. Opo. Mega 1. Yung Okay. Mega 1 natin, yung 14 na components sa ingredients sa Amazing Trio, kinuha natin, dinagdagan po natin ng 7 plant foods. Sa 7 plant foods, 4 ang local
tatlo po ang wala dito sa atin. Mhm. So ngayon po, tinuglit po natin yan sa 2016 pa. Pero inaprubahan lang po tayo 2019. Opo. Nung inaprubahan po yan. So ngayon po ay sa 2 taon na yan nasa merkado, ang resulta po is astonishing o nakapagtataka. Hindi naman gamot, bakit gumagaling yung mga tao ay mga iba't ibang klaseng karamdaman. So doon ako sa atin, masasabi na talaga sa palakas ng gusto ng tama ang ating immune system doon sa mga umiinom ng bitawan. Kasi sabi ito, 21, hindi na po. Kasi ang suggestion po sa atin ng World Health Organization in 2 years ago ay kumain ng 10 iba't ibang gulay, 10 iba't ibang klaseng prutas. So, bali 20 po yan. At hindi na po ang tao nakakakain yan kahit na yung mga mayayaman. 10 klase pala. Bali 20. Kaya 10 gulay, 10 prutas. Oo. Kasi pag kinain po natin yan, gagasto siguro tayo, lalo sa organic, ang 1,000 pataas. Sino sa atin, may 1,000 pataas na gagasto sa gulay prutas. So, ngayon naman, may kaya yan, pero sarili siguro siya na nutritionist. At tagalino, personal, pwede niya magawa yan. Pero alam mo, mga mga very busy personal niya, kumakain sa mga restaurant. Sa restaurant, wala namang 10 iba't ibang klaseng gulay, 10 iba't ibang klaseng prutas na masustansya. Opo. So, nagdidilo po tayo ng Mega 1 and its catchphrase na naaprubahan po 2 years ago. At ngayon po, nakakagulan yung isa po sa nating kaibigan na doktora, nagkaroon ng COVID-19, ininom na isang kapsula lang. So, sabi niya, after 10 days, talaga nakarecover siya. Yung mga kumpare ko sa Mandaluyong, nagkaroon din ng COVID-19, pinainom ko ito at within a few days ay napakagandang resulta. Parang yung nagihina siya lumakas ang gusto. Ngayon po, isa na ating kaibigan, ang direktor ng DLG, nagkaroon din ng COVID o quarantine. So ngayon, umiinom na siguro mga 2 days ago. So, papalitaan ko kayo next week kung ano ang nangyari sa susunod na talagayan natin, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya mismo, deliver ng ating produkto kasi alam niya na mayroong autoimmune disorder, hindi gumagaling sa iba't ibang doktor na pinuntahan. Yung pinainom ng ating produkto, naka-recover po siya, may nagkakalakad na yung kanyang anak. So, confirm na deliver ng ating mga products. Yung director ng DLG dyan po sa main office sa Quezon City. I see, okay. So, with that po, Doc Joey, ibig sabihin, kahit itong mga food supplement ninyo ay di naman siya tinuturing na gamot, talagang nakakatulong kung paano labanan ang mga man na sitwasyon na kinararamdaman po ng isang tao. Opo, Pipiri, kasi alam po ninyo, ang mga tao, nung pinanganak po tayo, binigyan po tayo ni Lord ng immune system. Yan po ang defense mechanism natin with our bodies at ng itong mga pathogens, katulad po ng virus, mga microbes, bacteria, fungi, parasites, and even yung mga viruses. Remember, ang COVID-19 is a virus. So, ang virus po, hindi kayang patayin ng mga antibiotics. Alam mo yan, kahit sinong doktor, sabihin nila na kaya nga po ang COVID-19 hindi kaya ng mga antibiotics. Kaya sinabi ng ulat ng WHO at ng DOH na ang COVID-19 ay magagamot lang ito to the immune system. Ang kailangan lang, palakasin natin ang immune system. Ang tanong, paano natin mapapalakas kung ang kinakain natin gulay, isa o dalawa, ang prutas, isa, kung minsan yan, wala. Ang kinakain natin puro karne, mamantika, maalat, tamis. So, iyan po yung mga agent yan sa ating immune system. So, kailangan talaga ng ating immune system yung mga masustansyang gulay at prutas para ito lumakas. Kaya doon po sa kakulangan,
ng mga kinakain natin, ng mga gulay, putas, ang magpupuno na po yan, yung ligawan. Kasi ang ligawan po, mayroon po yan iba't ibang klaseng gulay, iba't ibang klaseng prutas, at mayroon po yan ng mga tacos. Katulad halimbawa ng astragalus, wala po sa Pilipinas. Ang diesel, wala sa Pilipinas. Ang olive basil. So yan po yung magagaling na mga plant foods yan sa Amerika na i-incorporate dito sa ating ligawan. Kaya kahit tanungin mo na sa mga drugstores ang mga ingredients ng ligawan, wala po silang maibibigay dito sa 21 ito. Siguro maibibigay nila mga 4, 5, 6. Ito siguro 10. Pero yung 21 na ingredients, wala po yan sa mga drugstore. Sa atin lang po yan. Pinagkapiwala ng ating manufacturer, distributor doon po sa Amerika. Kaya po, sa totoo lang, ako po ang dami ko nang natulungan, kaya nga po ako nananalangin sa Panginoon Diyos, Kago Lord, ang problema ng ating mga kababayan, pera, because of the pandemic. May GCQ, hindi na makapagtrabaho maramihan ng ating mga kababayan. Yes. So, paano sila makakabili ng katulad ng megawan kung yung pagkain Walang trabaho. nahihirapan sila. Oo. So, posible. Paano sila magagamot ang kailang mga karamdaman na yung pagkain at pagkainan, wala sila. Kaya tayo, Siyempre, nag-isip together with our staff kung ano ang dapat natin maitulong sa ating mga kababayan. Ayun, okay. So, nag-isip po kami, sa Bala Diyos, sa ating sabi ko sa ating mga leaders, ipanalangin natin, na yung aking mga ING programmer dyan po sa San Roque, Legazpi City, si Brother Andres, magbigyan ng wisdom na yung ganyang gagawin na system ay tama. Yung walang mali. Kasi pag mali yan, ang magpupumira ko yan sa kumpanya. Ito ang kumpanya. Wala alam sa IT. Ano ang gawa ko yung IT programmer. Ito very simple lang. Ano ba ang programa ito, marketing program? Unilevel lang. Ang Unilevel, isa lang. Alam mo, ako, ikaw ang example. Nakakuha ka. Alam mo, ako, nasa Unilevel ako. Akong binti ko ang BPM Rheumatoid. Ang dami mong kakilala. Ang daming naniniwala sa'yo. Kahit ikaw lang ang makakita na kuha ko, doon sa aking linya. Kasi isang linya lang yan eh. Kahit isa lang nakuha ko, pwede na akong kumita ng malaki. Kasi ikaw ang multiply lang na itong linya. Opo. Hindi ito multi-level na ang dami mong kukunin, ang dami requirements. Hindi ito may narin na dalawa. Nahirap maging even. Kasi usually, may strong leg, mayroong weak leg. Wala na. Ito isa lang. Isa lang na linya. Bago Lord, ang kailangan ko lang dito, iyon talaga magaling na programmer. Sabi naman sa atin, tatong gisa kami nag-usap sa opisina na kaya niya. Pag siyempre, tayo naman walang alam sa mga ganyan, mag-iniwala tayo. Kasi hindi ka maniwala, mas lalong may malaking problema. Diba? Para yung mga tao naniniwala kay Dr. Ibidis, sila umiinom ng migawan. Kasi kung hindi sila naniniwala, hindi ba sila iinom nito? Bakit sila iinom ng migawan? Diba? Sinasabi natin magaling ito, diba? Yeah. So, ito po ang gagawin natin at hopefully matapos itong June at July we can start itong Unilevel business. Kasi dito, yung mga talagang gagawin itong negosyong ito ng 2 hours a day, ang pinakamababang kikita dito monthly, yung mga malilit lang ang punan, mga 5 to 10,000 a month after 6 months. Okay. Yung mga magagaling, yung talagang may pera sa bangko na natutulong, at dito po in-invest, pwede pong kumita. Sa totoo lang, hindi po yapang ito. After 1 year, 1 or 2 years, pwede kumita na pinakamata 500,000 to 1 million a month. Ang tinatanong na ng ating staff, lalo si Miss Gila, magrasya kilala mo ito, yung ating DJ. Yes. Sabi niya po, baka naman bumagsak ang kumpanya. Kasi halos binigay mo na lahat. 6 ways to ito, BPM eh. Kasi sabi ko nga, galing ako sa Litmoking, 3 ituring kumpanya sa pinuntan ko. Puro magalugo. Puro bibili ka ng 100,000 na product to 500,000 even 1 million. Para makuha mo lang yung mga incentives mo, yung benefits mo.
ito sa atin, ang bibilin mo lang, buwan-buwan, walang iba, isang box Iyo. na megawatt. Isang box na iniinumin mo Bibili lang, ha? Tama ba ang pagkarinig ko, Dok? Ano? Ang At kung investment... ayaw mong bumili, sabi ko nga, siyempre, iinom ka mamaya. May ginagawa yung tao ng 100 to 100,000 naman, hindi umiinom, nagkasakit. Eh, problema natin yan. Kaya ako dito, sasabihin natin sa tao, uminom kayo, huwag na kayo magtinda, magkwento na lang kayo kung anong benepisyo ng ligawan. Ito lang importante dito, siyempre. Oo. So, ito po, ang problema namin, kung ito yung para po sa daming kikita, dapat pumasag ang kumpanya. Ang sabi ko naman, lagyan na lang natin ng kulatilya. In the event of course, in case mayroong 27, the company has the right to amend. Ibig sabihin, marami ng kumita, million, ay alam ka na may kumpanya magsarado. Iyo. Hindi natin dagdagan ng kaunti ang requirements o bawasan ng kaunti ang benepisyo para ang kumpanya naman na sabi nga natin, yung hen na naglilate ng golden egg, papatayin natin, wala nang golden egg, di ba? So, ganun po, ang ginagawa namin. So, we are praying to the Lord Jesus Christ na bigyan tayo ng wisdom kung gumagawa ng ating IT natin. At kami lahat, tayo pong lahat, kasi dito po, Pipinre, ang ating pong objective na dito, this is my legacy. Kaya nga sabi ko, Pipinre, ayaw ko na pumarok sa politika. Marami nagsabi sa akin, papasok ako, tama na. Inubukan ko na minsan. Kasi ako, I'm already nasa 60s na tayo. Ito ako ang legacy ako sa ating mga kababayan. Na marami tayong thousands of thousands, magbigyan natin ng kalusugan. And thousands of thousands na sila rin po magkaroon ng financial freedom. Para po umakilusong sambayan. Kasi, sino ka, Dr. Joey dito? Anong natulong mo sa bayan? Sabi ko, Lord, nakatulong lang ako sa kalusugan. Paano yung paghihirap ng bayan? Nakatulong ka ba? Hindi. Dito tayo nga sa kahirapan natin ang ating labanan. So, ito po ang ginagawa ko. Hindi naman tayo na nagyayabang. Sabi ko nga, this is my last shot. Kasi nasa 60s na tayo na makatulong sa tambayanan. Kaya po, sana po ay ang sinasabi ko lang Pipinre, magdasal tayo tuwi-tuwi na hindi natin kailangan na pumunta sa simbahan na magdasal once a week. Pero pwede tayong magdasal kahit nasa bahay, kahit nasa kutse, kahit nasa drive, pwede tayong magdasal tuwi-tuwi na pwede tayong magpasalamat sa ating nakilang Panginoong Jesucristo. At lagi natin alalahanin na siya lang andito sa atin, andyan sa atin, basta tayo ito nagdadasal ng taimtim. At pangalawa naman po sa ating OTP-Pinre, sa ating programa natin, na kailangan aksyon. Ano ba ang gagawin mo sa isang araw? Ano ba ang kapag-pakilapan ang gagawin nila sa isang tao? So, si Pinre, umaga-umaga may programa. May programa sa hapon, kaya hindi na natutulog. Ang lalaking hindi natutulog sa umaga, hanggang umaga. Yan ang passion mo Yan ang passion mo to bring the right information to the people. Yes. Ako naman, ang obligasyon ko, mabigyan ng tamang direksyon ng ideya ang ating mga kababayan para sila magkaroon magandang kalusugan. Ngayon po, meron kami dito tinatawag na membership. Ang ating membership Pinre, libre. Dati kasi noon, pag nag-member ka, pipilihin mo. Ako, walang registration. Dati ang membership natin, 8,000. Ngayon po, hindi na. Libre. Sa dalawang package ng megawatt, ang kulang ko niyan ay ang ating is 8,000. Pero mabibili po natin agad with discount of 25%. So 6,000 lang. Member na po sila dun sa Unilevel sakaling mag-umpisa po sa July. At sila po ay ang gagawin nila, uminom. Sa pag-inom nila ng right dosage in 1 week or 2 weeks, may improvement. Inumin ko lang niya po muna yan sa kanyang pamilya. Sa kanyang pamilya, mahal niya yan Sa anak niya, magulang niya, kung may magulang pa, sa mga kapatid niya, mga pamangkin, tiyuhin, sa ilang, tulad sa kanyang clan. Bakit niya tutulungan ng ibang tao? Tulungan niya muna yung kanyang pamilya, yung clan niya. Kasabi ko kanina, ay kahapon, may pumunta sa akin na 4 na babae, kulang yung pera ng yung may sakit. Kako, kayo tatlo, di ba Kako? Pag may sakit Kako ng ating kapatid, Kako, takbuhan tayo sa ospital, magdadala na naming mga prutas.
nakain na ng kapatid natin. Aha. Pag namatay ka ako, naku, bibili. Kung ipusyon ako sa'yo, 10,000, 20,000, bibili na napakamahal na sakit. Eh, wala na ako yan eh. Hindi na makikita yan ng tao ng mahal ninyo sa buhay. Habang kahit sa buhay pa, ipadama ninyo ang pagmamahal. Yeah. Kasi yung mga kapatid natin na na 3,000, nagbunod lang ba na yung 3 magkakapatid, nakumplit yung size meal. So tayo din, ini-educate din natin din ang ating mga kababayan na pagmamahala sa pamilya. Hindi lang tayo mga bata pa. Pag bata pa, sandang dikit tayo. Pag matatanda na may pamilya na, hello, hi, makikita-kita lang pag may gathering. Pag wala, umikakit. Pag wala, para yung kapatid, kapatid lang, dyan na lang kuya. Dyan na lang, di ba? Hindi po, dapat, ang kapatid, ang mahal sa buhay, meron man niya na pangangailangan o hindi, nagtutulungan, nagbibigayan, nagmamahalan. So isa po yan sa aking ina-educate sa mga taong pumupunta sa atin. At maganda naman, karamihan naman sa kanila nakikinig sa atin. Ang problema ng Pipinre, sa totoo lang ngayon, marami ang walang pera o maraming kulang ang pera. So yan po ang problema ng ating ng bawat isa. Kaya po yung lingkod, ginagawa ko po ang lahat, ipagdasal po natin sa panagilang Panginoon. Ito pong naisip kong unilevel business program ay maging tama yung programmer natin si Brother Alex at implement natin na mabuti. At sana po ay win-win. Anong win-win? Sana po maraming kumita ng ating mga miyembro at sana yung kumpanya naman natin kumita rin kahit sa paano. Para tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa magandang kalusugan, tuloy-tuloy ang pagtulong natin na magkaroon po ng financial stability ang ating mga kababayan. Pero hindi rin rin. 6,000 mo, uminom ka ng 2 megawatt. Yung bawa, yung high cholesterol mo, yung diabetes high blood mo, nag-normalize mo within a month. So, ikaw kwento mo yan sa magulang mo, kapatid mo, alam mo kuya, uminom ako doon sa megawatt sa American produkto ni Dr. Joy sa DCGB. Yung aking mga sakit-sakit ay nag-normalize, nag-okay na. Kaya subukan mo naman kaya ito. Kung sa akin ay naging epektibo, wala pang sa'yo, mag-epektibo rin. Ngayon po ay nag-member na ako po, hindi naman ako nagtitinda, mag-member ka doon. Ilagay mo na lang na ako ang referro, ako ang nag-sponsor sa iyo. So pag yun nilagay sa sponsor, ang kumpanya, bibigyan kagad siya ng 10% nung binayaran ni kuya niya. Kung ang binili niyang kuya niya, 6,000, may 600 siya. Kung 20,000, mayroon siyang 12,000, may 1,2. Sa 20,000, mayroon siyang 1,8. Sa 60,000, may 5,000. Ngayon, ang gagandaan doon, yung mga succeeding purchases, para yung kinuha ni kuya niya, kinuha ng kuya niya, mayroon siyang royalty bonus para habang buhay na. Yung po pinakamaganda sa lahat. Yes. So yan po ang ginagawa ko na sana ay ma-implementar natin ng mabuti. Kasi nga po, ang kalahating buhay ni Dr. MB dito ay dito ko na po ilalaan para labanan ang iba't ibang ating karamdaman at labanan ang kahirapan para sa makatulong tayo sa ating mga kababayan. Sana thousands ang ating matulungan para naman umatinso ang bawat Pilipino. Lalong-lalo na mga minamahal kong Bicolano, lalong-lalo dito sa Albay at mga Albayano. Ito ang gagawin natin, Pipinre. Yes. Sana ipagdasal natin na ang mga kapatid na si Dr. Joey dito na mangyari man doon ang ating pagkakaisipan. Opo. Doc Joey, may mga katanungan dito, pero bago ko ito ibigay sa mga katanungan, magko-commercial break muna tayo at saka mamaya pabalikan ulit kita sa mga tanong ating mga kababayan. Sige mo, Opo, thank you. Thank you so much. Babalikan natin si Doc Joey para sa mga text and tabing niya na pag-aaga. Mga tugang, mientras tanto, ang mga baretang sendong madadangog atod po sa Endokan mga minasunod. Hinagad po ni Senadora Grace po sa gobyerno na maging pribado o maging sa pribadong sektor na magtaonin bisikleta sa mga obrero para sa makaskas na paglaog sa trabaho sagkod sa paguli. Sinabi ni po na ang second-hand na Japanese bike pwedeng mabakal ng kantidad na 2,500 sagkod 3,000 pesos asin para sa ordinaryong trabahador. Dahil kakayanon, ang nasabing presyo pwede ba nagamiton kan gobyerno ang 1.3 billion pesos na fondo sa Bayanihan 2 para ipambakal kan bisikleta asin i-distribuer ang mga ini na sa mga nagitios na obrero. Pag may bisikleta, dahil nanin makikipagsusuan
katuan sa mga trabahador sa mga pampublikong lunadan. Kaysa kwarta, pwede man na ibang klaseng CCT o apodo na cycles for citizens transfer na mas maray. Sinabi kan Senadora na makaresibir siya nin surat gikan sa sarong obrero na nagsasabing ang kinakaipuan ninda anibang 4-piece na pigapod niyang pedal project sa panahon ng pandemya. Base sa datos, ang Pilipinas igwanan 2.1 milyon na unit nin imported na bisikleta kan taon 2020. Doble ini sa 1.1 million unit na narehistro kang uminaging 2019. Ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan.
Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya!
Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May mga haputig di. Balikan ta po si Doc Joey Bitito. Tamay nagkaka-interesting din na magnegosyo. Ramon ta kung pera ang kinakaipo na kapital. Pero tama sa pagkadangog ko, garo da imang tama yun, parang warang registration yata na nabanggit si Doc Joey. Mga tugang digdi po sa pigasabi niya na kung paano magkaigwa kidagdag na income. Ngunyan tabi na panahonin pandemya. Alas 8:22 na po ang oras, mga tugang sa Pilipinas. Maringan, Jing, tama sa oras ko, ano? Tama, Jing? Okay. Sabi ni Dr. Wilma Howe sa kuyang amiga, ngaya, Henry, ako ngaya mukhang gusto kitang pag-aralan. Bakit? Sabi ko, Dok. Mukhang may problema kayo. Professor bagay ni si Dr. House sa College of Medicine. Gini ngayon may problema ka ba ng God? Sandali, tinatawagan natin si Doc Joey. Mga tugang, balikan natin yung mga katanungan ninyo. Ringing lang ang number ni Doc Joey. Sandali Ringing, sandali. Ring my bell. Ring my bell. Talagang may problema ka nga talaga, Henry M. Madali lang po ta. May hapot kaya digdi, pero daw so kapital na kinakaipuhan para mag-join duman sa pigasabi ni Doc Joey na hanap buhay. Di ba? Pero ngayon kinakaipuhan kong kwarta para ngayon pero ang pagkadangog ko, ikaw siyang na-mention na deng registration tabi para duman. Tabuda gari kung sana i-istorya mo lang, i-share mo lang mga tugang, tapos pwede ka na, tapos ihapota ha. Hello, Doc Joey? Yes, opo. May tanong kasi dito, sabi niya, pakitanong po kay Doc Joey kung magkano po ang kinakailangang kantidad para maka-join dyan sa sinasabi niya na isang linya lang. At saka ano po ang pwedeng qualification? Doc Joey? Ang product po natin, 8,000 sa suggested retail price. Pero may automatic discount na 25%, kaya as low as 6,000 pwede na po. Okay. So, paano po kung mayroong ganong kantidad, Doc Joey, saan po pwedeng pumunta kaagad para makipag-ugnayan sa inyo? Pwede naman po sa akin na pumunta sa ating booking office, MHC booking office, Barangay 18, Bangan West, Legazpi City. Sa harap lang po ng Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Then ang katabi ko po ay yung Angeles Cake. Kaya po, madaling hanapin. Along Rizal Street lang po yan, mahaba yung Rizal Street. Kung galing Legazpi, ang mauna po muna, Iglesia ni Cristo, yung main office po nila, then Bangko Sentral. Then ang dulo po niyan, Food Panda, doon ko sa dulo ng Bangko Sentral Food Panda, sa kabila, yun na po yung aming opisina, green ang pintura po sa baba, at yung Angeles Cake na po ay yung pink, dark pink. Andiyan po tayo alas 9 alas 6:30. Monday to Saturday. Pag Sunday po update tayo 8 to 12 noon pag Sunday. So pwede rin naman tumawag sa akin sa 0998-975-8121 0998
0917-58121. At yung Facebook ko, pwede silang i-message ako sa Joey dito. Open close pa rin, this is Doc Joey, Joey. Then yung may ticket account, kasi parating ko mo yan, yung Doc Ching dito. Kasi winaiwas at they call me Ching dito. Opo. So diyan po, madali tayong magka-anuhan, transaction. Yung malalayo naman po, from Catanduanes, Masbate, pwede naman po nila ipadala ang payment sa GCash, mas mabilis, sa Paymaya, or Smart Padala, o sa lahat ng mga bangko, sa BPI, BDO, then sa Union Bank, marami tayong mga bangko. Then ibigay lang po yung kanilang pangalan kung sino naman magtatanggap ng ating produkto at saka ng brochures. At ipapadala po namin sa LBC. Mga 3 to 5 days lang po matatanggap na nila. Wala pong problema anywhere in the Philippines. They can transact business. They can join us. At mamaya po, meron kaming Zoom meeting. Alam ko na imigya doon po sa grupo ng grupo po namin na meron na kaming group chat doon po sa gustong mag-join sa Unilevel business program natin para malabanan po ang mga karamdaman at kahirapan. Kasi ang binabawasan po natin dito, PPNW, alimbawa ang tao may sakit, katulad kahapon, meron nagchat sa akin may sakit, may later palang problema, butog na ang tiyan, nangingitim na, naninilaw na ang mata, ang paa niya namamanas na. So yan po, pagpunta po niya sa doktor, malamang po, series of laboratory exams. Marami po yan, maaaring may ultrasound, merong blood chemistry. At kung hindi po makita talaga, baka mag-CT scan yan. Yan po sa prosesong yan, gagasusan po yun ng libo-libo. Libo-libo na po gagasusin yan. Then pag bibili po yan ng gamot, pag bumili po yan ng gamot sa isang linggo, libo rin po yan. Lalo na ang gamot yan, bibigyan din po yan usually ng synthetic vitamins. Remember, ang drugs po ay synthetic na yan. Ang vitamins po yan, malamang synthetic din. Ang sabi ko nga, ito rin nila yung synthetic drugs. Dapat ang vitamins naman natural. Kasi diba, ang science BPNW, nagsasaad ng same object o same substance repel. Then different objects it attracts. Ang ibig sabihin nito. Pag yung synthetic drugs po, sinamahan mo ng alimo ng megawatt na all natural, 21 very powerful ingredients sa galing sa Amerika. Pag yan ininom ng tao, yung drugs mismo, ang titirahin niya, yung sakit mismo. Tayo naman, ang ating namang palalakasin ng immune system. Pero remember, ang immune system can do wonders to our body. Kasi yan po ang binigay sa atin na panlaban ng ating dakilang Panginoong sa Kristo. Kaya, hindi ko sinasabi na huwag kayong iinom. Inom po kayo ng synthetic drugs na binigay sa inyo ng doktor. Pero sana, yung ating vitamins dapat natural. Kasi nga philosophy ng chemotic repel. Different objects it attracts. So yan po. So dalawa na po ngayon ang tutong sa karamdaman ninyo. Yung synthetic drugs na titirahin yung sakit ninyo, kung hindi po niya naubos, hindi niya namatay lahat, yung immune system na po ang bahala para patayin lahat ng mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites, and even cancer, nagalaban po ng tao. So dalawang army ang lalaban. Samantalang kung synthetic drugs lang, synthetic drugs. Yung immune system mo mahina, hindi gumagana. Kaya nga po, yung COVID-19, hindi tuluyang gumagana. Kasi nga, yung immune system natin mahina. Na sinabi na yan ng World Organization, para gumaling na sa pagka-recover sa COVID-19, very strong in health immune system. Na yan po ang ginagawa ng inyong kapatid, ng inyong kaibigan, si Dr. Joey dito. True Megawan o Amazing po. I see. Okay. Doc Joey, din na po akong tanong. Although may mga katanungan pa dito, kailan kapos na po tayo sa oras, mag-text na lang po siguro doon sa number na ibinigay po ninyo, yung mga may katanungan pa na pinadagdag na clarifications. 0998-975-8121 at ang log ko 0917-853-8933 0917-853-8933
Mga kababayan kong minamahal, huwag na po tayo mag-isip ng negative. Ang kailangan po natin ngayon, magtulungan po tayo. Pray and pray and pray kay Papa Jesus. Siya lang po ang makakaligtas sa atin. Siya lang po ang pag-asa natin. Then action, action, action. Yes. Ang ito po ang inyong kaibigan, ang inyong kapatid na si Dr. Joy dito. Handa ko po ibigay ang buhay ko sa ating mga kababayan para po malabanan lang po natin itong pandemic, malabanan po natin mga karamdaman at kahirapan. Mahal ko po kayo lahat. Alam ko yan ay Lord ni Papa Jesus. Ang ginagawa ko, hindi lang puro sa akin yan, para sa bayan po yan. Maraming salamat. Mahal ko po ang mga Bicolano, ang Bayano, ang Baratayano. Mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat, Tito Yunay. Sana po lagi kang gabayan ng Panginoon at marami ka pa matutulungan ng mga Bicolano, Albayano at ang ating sa buong Pilipinas. Maraming salamat. God bless, congratulations, and we love you all. Thank you so much, mga tugang Doc Joey Bitito. Sabi, ang sa tuyang kaurong niya na pag-aaga. Sa pangaran po kan Bilog, pasensya na ha, sa mga text nindo, boda sa mga hapot po nindo, pasensya na po kamo. Mag-text na lang kamo duman sa number po na piganon si Doc Joey para po sa iba pang clarification kan gusto nindong maraman tungkol tabi sa iyang mga produkto. Sa pangaran kan Bilog na Pagiriba, mabalik po ako sa Lunes 5 to 7 sa programang Morning Hirit, bola dyan hapon, 3 to 4 sa programang Pinky On. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Kung may pagpapabayang nakikita,